Hello, kumusta kayong lahat? Ako na naman si Vince at ngayon ay i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng outlet. Ang source natin ay 220 at gagawa natin ng outlet para dito sa ating Japan-made na miter saw na 100 o 110 volts lang kung paano natin siya paganahin. Before that, I would just like to warn to everybody na itong gagawin natin ay hindi po pwedeng gawin ng hindi professional or without the supervision of a professional. Kasi po, delikado po ang kuryente. Safety po ang uunahin natin. So, huwag niyo pong subukan kung mag-try lang kayo. You're taking the risk of trying. So, ipagawa na lang natin sa mga professional. And honestly speaking, high school pa lang po ako. Mayroon na po akong certification from the National Manpower and Youth Council, which is now the TESDA, being a third-class building wiring electrician. And in 2017 also, I took the exam to the Registered Master Electrician conducted by the Professional Regulations Commission. So, huwag po nating subukan kung konti lang ating kaalaman kasi mahirap na kung tayo po ay madisgrasya. So, bago natin umpisahan, ito ang mga tools na gagamitin natin sa pag-demonstrate natin. So, unang-una, itong nanggagaling pa sa baol, nakatago na digital multimeter tester. Multimeter or otherwise known as tester. So, karamihan kasi ng tawag natin tester lang, pero maraming maraming usage. So, then we have also to use the long nose plier, itong combination plier, adjustable wrench, and then the Phillips screwdriver. Itong screwdriver din pero flat yung gagamitin natin, and then the convenience outlet, tapos itong utility box, and then itong clamp para doon sa lalagyan natin mamaya ng grounding. Dito natin ikabit para paganda yung kapit. And then this one is a male plug, and of course may mga screw para dito sa kakabit natin mamaya sa utility box. And then isama na rin natin itong respirator at safety goggles, kasi mamaya i-testing natin yung miter saw. Kung mapa-under natin, i-testing natin sa pagkat. And it is very important na we have to use always yung mga PPE o personal protective equipment para sa safety natin, sa kalusugan natin. So, itabi muna natin ito. Unang gagawin natin, tanggalan natin ng insulator, itong number 40 na wire para doon sa dito sa male plug natin. So, ang traditional na pagtanggal ng insulator is using the long nose plier at itong combination plier. Yun yung mga makalumang technique. Kasi noon, ngayon, may mga may mga crimper na mas madaling pangtanggal ng insulator na hindi magasgas pati yung laman ng wire, yung mga copper, yung mga strands na nasa loob. Gagawa natin siya dito sa dulo na parang hook para kakapitan siya ng bolt pag hinigpitan siya doon. So, ito, papasok natin dyan. And then, tanggalin natin tong isang, luwagan natin, luwagan.
para dito natin ilagay yan itong ginagawa natin na parang hook. So pag naghigpit tayo, we have to make sure na lahat ng paikot sa bolt, ang bolt kasi clockwise ang ano niya ang higpit niya So ganun din sa wire, yung direction ng wire na ginawa natin na parang hook, kailangan clockwise din. Kasi pag higpit natin ng bolt, ang higpit natin clockwise, so para hindi siya kukontra at kakapit lang siya dyan. Kakapit lang siya doon sa pinaka bolt na hinihigpitan natin. So higpitan natin. Itong ginagamit natin outlet rubber. So ilagay natin yung takip. So ito na yung isang linya ng wire na dadaluyan ng ating 110 volts papunta doon sa 220 na outlet, pero yung isa naman dito spare lang. So kahit na mabali-baliktad mo yan, wala akong problema. And we have to remember na itong ginagawa natin, hindi natin to pwedeng gawin anywhere in the Philippines. We have to remember, we have to check the sources of the electricity. Kung ito ay line to ground, ibig sabihin 220 yung kabilang linya, tapos yung kabilang linya naman ay 0 volt. Tapos yung line to line naman na tinatawag tulad ng source natin dito, which is 110 volts yung isang linya, at tapos yung isang linya naman ay 110 volts din. So kung i-add ko yun, 220, minsan umabot ng 230 to 240. Yung ibang mga areas naman, dahil may mga voltage drop kasi malayo sila sa service line, may pinanggalingan ng wire nila, malayo na. So may mga voltage drop na tinatawag. So ito, and then sa ito naman, pwede kang gumawa talaga ng naka-fix na outlet for 110 volts para hindi na siya magalaw. Pwede mo siyang ikabit kung saan mo gustong ikabit. So ito naman for purposes of demonstration lang. So supposedly ilagay pa natin to ng flexible hose o anong mga conduit na pwede nating lagyan dyan, pero kunyari lang, so idiretso na natin dito. So tapos i-connect natin doon sa convenience outlet. So dito naman sa pag i-push mo lang naman kahit saan dito sa dalawa, pwede siya i-push mo lang. And then kumakapit na 'yon doon. So ito na, ready na yung isang linya. Yung kabilang linya naman, which is papunta sa grounding natin with the use of a grounding rod which is connected to the earth. Yung ground. So basically, safety po 'yon kasi lupa lang yung hahawakan mo eh. Kung makita nyo, maiksi lang itong wire. Sinasadya ko lang yan. Pero kung gumawa tayo ng permanent, syempre mahaba hanggang hanggang doon sa outlet na gagawin mo. Pero for purposes of demonstration, kasi maiksi lang yung ginagamit natin. Tapos idugtong na natin na lang dito. Idugtong na lang natin. So i-twist natin. So yun na nga, marami pong nagtatanong kung gaano ba ka-safe yung grounding. Safe po yan kasi connected lang yan sa earth, sa mundo, sa lupa. So kung hahawakan mo, wala namang kuryente yan. Unless kung may iba kang nahawakan na live dyan, tapos hawakan mo rito, maging you will become a conductor of electricity. So yun ang delikado. Pero pag ground lang, it's very safe. Ngayon naman, isaksak na natin ito doon sa power source natin. Pero sabihin ko uli, itong kabila naman dito, spare lang yan. So kahit taliktaran niyang maisaksak, kasi nga line to ground, line to line, 110 and 110, walang problema. Kahit magkabaliktaran ito, isaksak na natin.
And then i-testing natin kung itong temporary outlet natin mayroon ng kuryente. Na-connect na rin natin yung sa grounding natin, doon sa grounding rod. So gagamitan natin ngayon ng digital multimeter or commonly known as tester. Noong estudyante pa ako, and even until now, karamihan naman ng mga ginagamit analog. Until now, marami pang analog. So ngayon naman, gagamitin natin dito digital. So mas mabilis ito kasi makikita mo agad yung numbers. So ang pag ano ng voltage, pagbasa, lagay natin sa letter V and then select. So ito, yun yung sign ng alternating current. And then the range, kasi nakalagay dyan yung period yung decimal point, ilagay natin dito sa pangatlo. Kasi mataas na voltage yung babasahin natin. Ito namang dulo ng tester, rated 600 volts ito. So kahit mataas na voltahe kaya niya. At yung kulay pula at itim, considering na alternating current naman yung testing natin, wala akong problema kahit magkabaliktaran yan. Unlike doon sa direct current, which is coming from battery at iba pang mga sources na mayroong polarity. So may positive tsaka may negative. Itong alternating current wala ho. So i-testing na natin kung may voltahe ba. So makikita mo 121, tapos gumagalaw kasi nagpa-fluctuate yan Yan. Dali. So yan, 121 volts. Minsan nag 121, 120.9. So pwede na siya, may kuryente na. Kikita na natin na may kuryente. Ang gagawin natin ngayon, i-testing natin tong yung miter saw na Japan made, kung talagang gagana ba, makaputol ba ng kahoy. So isaksak ko na. Saksak ko na rito. So 120 yung source natin, okay lang yan kahit sobrang voltahe ng konti. Hindi naman masusunog yan. So temporary lang kasi itong outlet natin, ganyan ang itsura. And of course, testing na natin kung aandar ba. Aandar. Ngayon, testing natin ang putol. So bago tayo magputol, siguraduhin natin na gagamit tayo ng PPE. PPE pa, hindi pang COVID, kundi PPE pang woodworking. So i-cut natin ang kahoy. Testing natin. So, kayang-kaya pala putulin. Medyo matigas lang yung kahoy. So, yan lang po lahat. I hope na may natutunan kayo. At ulitin ko, huwag nating gawin ito, huwag nating subukan kung ang kaalaman natin sa electrical system kunti lang. So, it should be done only by professionals or under the supervision of professionals. Maraming salamat po at antabayanan nyo pa ang mga susunod kong mga video, mga tips, mga dagdag kaalaman. Ingat lagi.